Hi guys, andito ako ngayon sa aming rooftop at mag-harvest ako ng pepper. So as you can see, mayroon ng maraming bunga ang aking dalawang puno ng lara o pepper. So may dalawa na siyang hinog. Itong isa ay hindi pa nahihinog ang kanyang mga bunga. So kukuha muna ako ngayon ng siguro mga 3 peraso lang. Itong dalawang nahihinog na or hinog na. At isang medyo malapit pa lang na mahinog. So ayan. Hi! Magluluto ako ngayon ng simpleng seafood salpicao. So here are the ingredients. Mayroon tayong garlic, onion, ginger, pepper, oyster sauce, carrots, butter para sa pagsusute, at ang ating seafoods na shrimp and ang ating pusit.